So ngayon po magbubuo po tayo ng ating, ayan po. Ayan po siya. Dere po yung pangalan niya. Tapos ayan po siya. Ito po yung instruction niya nasa gilid po. Tapos ito po yung mga kokoleksyon ninyo hindi po makita. Ayan po. So yan po yung mga kinokoleksyon nyo. Bali kinan ko na po siya. Chinek up ko na po. Dahil binuksan ko na po siya dahil chinek up ko po. Bago po natin simulan ng pagbubuo, please subscribe and share po. Don't like and subscribe po, comment, ganun po. So simulan na po natin yung pagbuo. So yun nga po ang bubuuin na po natin. So yan po yung unang step. Pangalawang step. Pangatlong step po. Pang-apat po yun. Lima. Kanya lang po siya. So una po is yung pangunang step. So yan po yung pangalawa. Yan po siya. Yan pa yung panguna. Pangalawa po is ganyan po. Ayan po. Ayan po siya. So ganyan po yung postura ng isa. Yung pangunang step po. Isa po, dalawa pong ganito, yung ganyan po. Tapos isa pong ganyan, isa pong ganyan. Isa po. Parang grass po to. So yung pangalawa po is yan po siya. Tapos ito po. So yan po yung mga kailangan. Isa pong ganyan, isa pong ganyan. Tapos yan po. Yan po. So ito lang po. Bubuhin ko lang po siya. So ganito po yung itsura niya. Ganyan po siya. Ganyan po. Bali ilalagay po natin. Dapat ito pong malaking bilog po. Dito po yan. Wait lang po siya. So yan po. Nakikita nyo po mamaya kung paano po gumagalaw. Tapos pangatlong step po is yan po. Ito po. Yung number 3 po. Yan po siya. Mali yan po yung gagawin po natin. Yun nga po. Isa po siyang ganyan. Tapos ito po. Yung ganyan po. Yung nandyan po. Lulusot nyo po siya. Balikan niya po yung magiging itsura niya. And then ito pong kulay pula. Yan lang po. So yan po. Ganyan po siya. And then so bali ang paglusot po ng kwan, ito po yung ganyan po. Dapat ganyan po yung itsura niya. Tapos ilulusot nyo daw po siya dyan. Take 2 na po kasi ito, kaya ano po ganyan nyo po siya. Bali pag inikot nyo po ito, iikot rin po yung puno. Ganyan po siya. And then step 4 po. Step 4 po yan. So ang kailangan po is isa pong ganyan. Bali isa pong ganyan. Tapos isa pong ganito. Tapos isa pong kulay blue na ganito. At isa pong ganyan. Isa pong ganito. Bali ang gagawin po is so yan po, no. Ilulusot nyo po yung pa-star nya po. So ito na po yung itsura nya. Ganyan po siya. And then ito po, ilulusot nyo po dito sa may kulay blue. Ito po. Wait lang po. Yan na po. Pag nalusot nyo na po yung kulay blue doon, ilalagay nyo na po yung maliit na ito po.
po yung katuloy niya. Nakat po kasi. Na full storage. Tapos ito po siya. Bali, yan po yung itsura niya. At ilalagay niyo po daw dyan. Yan po. Yung itsura niya. And then, ito po yung stick na ilulusot. So, ayan po. Linusot ko lang po siya dyan. Tapos, ito po. Yan po. Yung ganyan niya po. Ikuha niyo po dyan sa mga stick. Yan. Ilalagay niyo. Bali, dalawa po sila. Ilulusot niyo po siya. Yan na po yung kaalabasan. So, pag inikot niyo po siya yan, ikot rin po yung puno. So, yun po. Tapos, yung tao naman po, ito po yung kinan ko. Sa last part po ng pagbuo is, itong dalawang po to. Bali, may extend pong kamay yung Lego. Para yan lang po sa ngayon. Yan po siya.